tayo ngayon. Ha? Tahong. Yan. Yan. Ulit. Limango. Wow. Kali po, oh, lamig po din. Lamig po din. Lagi? Hindi lang ang pagmadaas, no? Lagi? Ano ma'am? Apa? Nandito tanan. Mga suki. Abi na, 120. 120 o 180. 150 man na. 150 na tayo. Ano dito? 70. Oh. Pataasan, hindi mo presyo ang suki, ha? Okay na yan, sir. Ano ba yan? Hindi ko alam yan. So ma'am, Ano sa mali sa dagat, gyapon eh? pag ma'am. Uy! Na ma'am. Sa dagat, gyapon eh? Oo. Buong kawil lang. Mong kawin? Yes, ma'am. Sure. Bong kawin. Okay, bong kawin. Bye-bye, Alimango. See you soon. Di ba nag-vlog ka? Ha? Vlog-vlog na, pero ningno na vlogger. Uy, sa? Ano yung sticker? Ako ni ha? At mao di ay ni. Okay, mag-subscribe na kamo. Oh, Vlog TV. Wow. Ang galing niya. Subscribe na tang tanan. Mag-subscribe na tang tanan. Sa man ni? Pinaso nga ganang taktakon nga unod. Ah, katungkuan. Agoy. Dami. Okay, salamat na. Sige. Bili tayo ng... Ang tuloy yan sa ano? Ano na? Vlog? Oh. Vlog? Saan? Dito? Saan? Banda? Pusit. Pili ka mo ni Pusit. 20 na lima. 150. Ay, nandun? Okay. Ah, di ara di ay suki na ko direct. Ah, di ara. Ah, di ara. Uy. Ah, siya oh. Ayan oh, mataba. Oh. Pili ka ng malalaki. Pili ta. Ala, daw kang mag-itlog. Ayaw kang may vlog. Hindi ko nang mabugat na itlog. Aman. Ni. Na. Pag matigas daw dito, yan daw ang tamataba. Ayan. Mataba ba? Mataba. Ayan. Mataba. Nga dito, yung mga slice on? Yan, ilingin. Gamay mo. Ha? Ang laman? Meron. Ay, nagsitilaw. Yara, oh. Uy. Ha? Ayan. Okay. Mabigat yan. Oh, malaki oh. Lalaki. Slice. Asa rin unahan niya, ate? Ha? Ayan. Pili, tani inyong mamsa. Slice ang kulong ha? Oo. Bari anak po. Kaning dahay. Pusit. Ayan. Pusit pa.
di ay imong asawa anong nga katabangi? Kung Ha? ano pa. Ha? Guwapa. Pagwapa. Kumatinog. Kasalog ma. Ah, mo tinog kasal. Ikaw di ay. Ari, manindalo. May taon na. Tuwa di ay pagwapa. Ano sa? Yay. Muna din na, kulit din ako. Pila daw pusit doy. Ha? Pusit pila. 420 lang na, ma'am. 420 daw. 480 mo naman, 420 lang. Slice ulit na. Tulog mo na, nung naon? Ha? Tulog mo na. Ano, gusto mo ito? Mas gamay? Ha? Gamay, no? Ha? Gusto mo, ako gamay. Para sa lamin, no? Kana. Na. Okay. Ilan? Okay na yan. Pila na? Dua? Pila ka buhok? Ito, ah. Okay na. Ha? Okay na, isa ko sa ano, ha? Ano mo, palo? Sarap yan sa bawan. Kasi no, Oo hindi ka ba na. pwede mo? Timbanga ko na. Ay, doon ilampay no? Oo. Wala naman, mga apil tingali. 1, 2, Oo. 350 na yan. Ha? Pedra ma'am, 2.7. 2.7. Oo. Oh. 380 lang natin. 2.7. Pwede eh, pa-slice. Slice? Oo, pwede. Pwede. Palihog. Oo, ano na nadaan kay nice man ilang sundang good. Then expert siya. Ang ganda ng isda niya. Ito ang suki ko talaga. Tagal na. Kasi ang mabait nila. Laging may discount. Siya pangitaa diri. Manhi ka sa tao. Nice iyang mga tinda. Niya, mas barato pag yun. Mas mura sa kanya, mabait pa. Ikaw doon ha? $1.65. Bongole. And then here is the crab. Yeah. Okay. Tulog ya. We have mussels, we have crab, and we have vongole or the clam. Seafood trip tonight. Wow, sarap. Okay, ito ginisa sa bawang at ginger, luya. Ayan. Ayan lang, very simple. Nga nilalagyan ng asin kasi maalat na siya. Pero, ang itimpla lang natin ay yung herbs. Para mawala ang lansa, parsley. Okay? Ayan. At ito, luto na. Luto na yan. Patayin ko na. Okay. Okay lang. Sarap ng tahong. Kain ng tahong. Oh, kain ng tahong. Ay, manihapon daw ni siya oh. Iuban daw ko siya. I-video ko nga siya yung doy. Saan man yung mong papa doy? Nagtrabaho yung mong papa? Ano nagat? Tigkakuha siya isda? Makakuha po dosay? Kanya mamaligya? Yang ano, hindi man kakapanihapon sa inyo doy. Ay, akong papa, way kuha ka. Ha? Way kuha. Away ko nga. Pila mo ka magsuon di ay? Ha? Upat. Upat? Upat eh, mo ka magsuon? Unya, away kuha imong papa, wala may pagkaon.
Ay, pastilan ka, Doy. Ay, hindi nga akong barya. Wala akong barya. Sarap niya. Manihapon daw siya. Kilo lang di ka ha? Tulo 100. Siya, bila. Aga na. Siya, ng 100. Say 100, anak. Ito? Kani? 100 di? 100 pesos? 100 pesos na. Nadaghan na. Palit, may nga na. Kapila na may palit, Doy. Oh. Ha? Okay. Ay, salamat daw. Say nga ni mo, Doy. Jilo. Ha? Jilo. Gilo? Gilo? Ha? Jilo. Gino? Jilo. Kilo? Jilo. Hindi ko kadungog. Gilo? Jilo. Gilo? Jilo. Gilo? Okay, sige. Bye-bye, Gilo. Pag-ayo-ayo, ha? Yung taon po, wako no siya panihapon. Luya po, Doy. Guwapa, ha? Princess. Princess. Kasi nandito kami. Nagpaayos. Nagpalagay kami ng bagong, anong tawag dito? Tempered glass. Tempered glass. Oo. Kasi nga bagong bili yung akin. Tapos ito naman luma na. So pinapalitan namin yung itong luma. Tapos itong sa akin, syempre nagpalagay dahil bago. At alam nyo ito, matagal na naming suki. Mas complete kasi sila na accessories for iPhone, mga maraming model, mga casing, maraming klase at ang dami nilang klase ng ng mga chargers, yan. And then with reasonable prices. Kaya gusto namin dito, and then smiling pa siya. Oh. Smile na smile. Ayan, oh my god, ano yun? What is happening? Wala. Ito ang service nila. Oy, hindi mo pa pinakita. Oh. Ano sabi yung pangalan na ninyong store di ay? Norlim. Ano? Norlim. Norlim? Norlim. Ayan, Norlim daw. Tanong nyo, yung dating nandyan sa malapit sa escalator, nasuki namin, lipat dito. Dito kami naghahanap pagka may kailangan kami. Aya't hinanap namin. Kasi bukod pa sa sweet smile nila, ang dali nilang kausapin sa mga discounts. Yan o. Diba? Diyos ko, thank you ha. Thank you so much. See you again. Pero ginagawa, nag-renovate pala ang BQ. Okay. Ala, close na? Ang agan, ay, kasi trabaho nila. Binago nila yung flooring, oh, bago, oh. Wow! Lalong gumanda ang BQ. Bago. Ang ganda. Medyo matagal na kaming hindi pumunta dito, kaya ngayon lang na nakita. Doon ang pwesto nila noon, ngayon nandun na. Ayan. Tahimik ngayon ang BQ. Gabi na kasi. Time na for closing. Ay, sarado na pala. Sarado na pala nila. Sarado na? Tingin sarado yung washing machine. Kano ba? Appliances? Oo. Sarado na o? Sarado na ako. Sinarado na. Nagsasara na sila. O kapito. Ang aga naman. Okay. Anong oras mo? Anong oras mo? 7? Oo, magsa-7 lang. Wala, ang aga. Ang ayos ah. Nabaguhan ako ah. Halika, tingnan natin dito. Sarado na? Sarado na? Ay, sarado. Uy, sara na. Pauwi na silang lahat. Okay? Look at them, oh. Parang nagmamarch siya. Puro naka-uniform yan. Ang gaganda. Oh, nag-line sila doon. Yan, uwi na tayo. Sarado na.